맞아. 고맙다. 이시 카페라는 파인을 가고 있습니다. 우리 웨트웨이까지 왔는데 홈카페 안 해보고 지나실 수는 없겠죠? 제가 하나 둘 셋 이라고 하면 모두 머리 위로 상태 만들어 주시고 파인을 보도록 할게요. 부르느라 너무 오래 걸렸어요. 나를 오빠 daming tao. Locker. Amazon Express. Ito ba yun? Haba ng pila. Yung naka-jeep kayo? Baka, oo. Sumaki tayo. Pumili na kami ni Nanab sa Lost Valley. Ang haba ng pila. As in 90 minutes. Pero actually, magto 2 PM pa lang. Pero 2 PM pa siya mag-i-start. Grabe ang daming tao. Ayan o, ang daming ikot. Ay, nakatago sila sa ilalim o. Korea! Tago, Korea. Korea.예쁜 이름 가지고 있는 친구입니다. 네, 계속해서 반대쪽 보시면 다리가 조금 더 길고 부기부기 하나인 단풍 낙타 친구 만나보실 수 있어요. 저희 낙타 친구들은요, 혀에 돌기가 있어서 딱딱하고 가시가 있는 선인장도 와구와구 씹어먹을 수 있다는 특징 가지고 있습니다. 우리 낙타 친구들 만나봤고요. 다음 친구 만나보도록 할게요. 코르소 내미시면 위험하고요. 애기 친구 너무 기대했으면 떨어질 수 있어요. 네, 우리 바바리언 친구 딱 봤을 때 뭐가 제일 먼저 보이나요? 맞아요. 우리 친구 이불로 모래를 퍼서 모래 목욕을 한다는 특징 가지고 있습니다. 1년에 약 4에서 5kg 정도의 털이 자라나지만 혼자
하면서 별관리를 할 수가 없어 저희가 주기적으로 예쁘게 미용해주고 있는 친구입니다. 우리 알파카 친구까지 만나봤고요. 락스파인에서 다양한 동물 친구들 만나봤습니다. 다음 지역으로 이동해보도록 할게요. 어? 김치 이런 화목을 멈출 수는? 없어요. 없겠죠? 이 대답을 듣기 위함이었어요. 저희 동물 속으로 들어가보도록 할 텐데요. 앞에 길이 가... 와, 완전 뽀뽀. 밑에만 봐도? 뽀뽀. 이제서 천정제로 덩치가 큰 친구입니다. 이 친구 굉장히 많이 먹고 많이 싸는 친구예요. 약 2kg 이상을 섭취하고요. 약 50kg 이상의 은화를 쌓는 친구입니다. 이 친구들 똥에는 섬유질이라는 게 들어있어서 물로 거르고 햇빛을 말리기를 반복하다 보면 종이로 살아날 수 있다는 생각을 가지고 있어요. 로스트벨에서 어디 가니? 로스트벨에 살고 있는 친구는 아시아 코끼리로 귀가 조금 작고 이마가 움푹파여 있다는 특징 가지고 있는데요. 그 특징이 우리 방금 봤던 석상에서도 그대로 묘사가 되어 있습니다. 우리 꼬리밖에 안 보이는 친구들한테 인사하고 더 신기한 코끼리 친구 만나게 됐다고. 안녕. 우리 대원들 앞쪽 보러 가면 코끼리 친구 한 마리에서 등장하는데요. 라는 친구예요. 빙글빙글 말아 도망가인 차 같은 모양을 한 후에 빗바람을 불듯 바람을 흐름으로 안녕 좋아도 등의 간단한 단어 7가지 말할 수 있는 친구입니다. 우리 현재는 8번째로 사랑해 라는 말 배우고 있고요. 우리 코시기가 사랑해 라는 말 좀 더 빨리 할 수 있도록 제가 하나 둘 셋 이라고 하면 우리 코시기를 바라보며 사랑해 라고 외쳐주세요. 하나 둘 셋 사랑해. 네, 지금까지 코끼리 친구들이 살고 있는 고대 시절이었고요. 다음은 로스밸리 전의 사바나 지역으로 이동해 보겠습니다. 사바나 지역에서 첫 번째로 만나볼 친구는 우리 대학생이 기다리고 기다리시던 왼쪽에 있잖아. 얘는 뭐 아빠 속상 1년에 1m씩 강사라면 약 4에서 5m로 자라게 되는데요. 아파트 2층에서 1m로 자란다라고 생각해 주시면 될 것 같아요. 자, 오늘 나온 친구는 한결이 장소리라는 친구입니다. 우리 다음으로 만나온 친구는 여러분들이 눈을 크게 뜨시고 잘 찾아주셔야 합니다. 여러분들의 왼쪽 정보 써주시면 옆 동네에 사는 아프리카 사자 친구 만나보실 수 있어요. 우리 사자 친구들은 하루 24시간 중에 약 18시간은 자고요. 대개도 6시간은 산행하는데 이용합니다. 우리 엄마 사자는 보이지 않지만 아빠 사자만 가지고 있는 이것 무엇일까요? 맞아요. 이 갈기가 산행을 할 때에는 적들에게 수업, 사냥, 음수, 엄마 사자가 한다는 특징 가지고 있습니다. 우리 아프리카 사자 친구 맞아 봤고요. 다음으로 만나볼 친구는 우리 로스트밸리의 전설입니다. 전설의 우리 빛나는 타워의 눈동자 따라가다 보면 좀 더 멋있는 동물 친구들 만나볼 수 있다고 하니까요. 다음 동물 친구 만나보도록 할게요. 우리 다음으로 만나볼 친구는 태어분들의 오른쪽에서 등장합니다. 굉장히 예쁘고 잘생긴 일런드라는 친구예요. 일러는 친구들 보시면 자 우리 기린 친구 만나보기 전에 오른쪽에서 새로운 친구 만나보기 전에 우리 오른쪽에 새로운 친구 안쪽에 있나요? 잘 안 보이네. 짜잔. 얼른 말 친구들 먼저 만나보겠습니다. 우리 얼른 말 친구들은 등과 엉덩이 관들의 기준으로 좌우 대칭인 데칼코마니 무늬 가지고 있습니다. 이 무늬가 마치 우리 사람의 지문과 동일하게 각자 나타나서 우리 친구들 자주자주 만나다 보면 누가 누구인지 알 수 있는 특징 가지고 있어요. 우리 얼른 말 친구들까지 만나봤다면 다음은 기린 친구 만나봐야겠죠? 절대 만지시면 안 돼요. 터치 안 되고요. 제가 이 가운데 계시다 가야 합니다. 여기만 조금 비켜주세요. 아이 어머나 쓰레기 소리. 얘들아 구루야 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 구루 청료. 아 kasi yung bubong nila na may pagkain kaya sila nilapitan. Ayun o청료야 얘들아 너네 왜 이렇게 열심히 먹네 밥을. 얘들아 코티야 어머나 청료야 거기가 아니야.
안녕아. 안녕아. 아야 내 로마펫. 안녕아. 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 우리 친구 할게요. 부르느라 너무 오래 걸렸어요. 나도 유파. Oh no. 그래서 may pagkain sa taas. Oh, private tour. Ay! 저보다 빠른 버프스 친구들 만나봤고요. 자리에 착석해주세요. 반대쪽에서 홍학 친구 만나보도록 할게요. 우리 홍학 친구들 바라만 봐도 굉장히 예쁜 색 가지고 있습니다. 근데 사실은 태어날 때 흰색과 회색 모체색을 가지고 태어나는 친구들이에요. 먹긴 겨와세요의 붉은 색소의 자라나면서 홍학회라는 말 사용하고 있습니다. 우리 로스벨까지 왔는데 홍학회 안 해보고 지나칠 수는 없겠죠? 제가 하나 둘 셋이라고 하면 모두 머리 위로 큰 하트 만들어주시고 큰 박수나 ang tagal na yung pinila 90 minutes pero at least diba ang dami na nakita, hindi makailangan pumunta sa ano ano yan, saan yan? Sa safari, sa ano, sa ano, South Africa ba yun? Sa South Africa. Grabe, ang haba ng dilay ng ano, pumasok dun sa ano po, humihingasak. Yung laway pa niya haba. Grabe, takot ako dun ha. Tapos ko sa ano kung to, edad ko to, ngayon pa ako natakot sa ano, Jerome. Sobra, ang galing-galing. Pero yung mga tiger and lion, malayo. Kasi naka-open kasi sila. And yung sinasakyan na parang bus is ano open. So yun. Ang haba pa rin ng pila oh, sa kabilang side. Feeling ko mga 1 hour din yan. Kasi kami dalawa ni Nanab, habang nakapila, umorder na rin kami ng makakain. Kasi bawat ano, madadaanan ng pinakapila mo is ano, matag dito, may mabibilhan no. So, hanap naman kami ulit ng kakainan namin. Ayan ang haba ng pila. Ay, ito pa rin, mahaba pa rin pila. Kinakat dito. Aside dyan, marami pang ikot-ikot sa loob yan. Meron pa dito. Meron pa sa labas, no? Yerka. Pasok naman tayo sa gift shop. Same lang din naman doon sa unang pinasukan natin, no? Ito, gusto mo ba to? Sabi... Sabi sa ano, budget. Oo. Naghanap ako ng panabit kay ano, kay Beato. Alam mo na, ibang patagal gusto ko yung frog. Ang cute kasi, oh. No? Ang cute ng frog. This was wala. Cute. Magkano to? Ayan, ang cute. Tsaka ito. Ang cute. 27. Ang cute naman na suot niya. Ayan o, oh, ganyan o. Oh. Babasa kayo. Oo, oh, oo, oh, oh. Apo, pasok sa paa. Ang taa.
lumalabas ng ano, roller coaster ba yun? Ayun o. Paikot dun sa papunta sa kabila, no? Ayun. Nakikita ba? Ah, hindi siya nagmana. Alpine Village. Pila ito? Oo. Diyos ko. Papunta ata. 180. Ilan yun? 3 hours? Raptor Ranger, oh. Dinosaur. Ang haba ng pila. 180. Minutes? Oo. Tatlong oras. Grabe. Ano kaya meron doon? Hantayin ng ano? Pwedeng kainan? May ano, food? Atara yun. Food fair? May pila rin doon ah. Pila din. Ito oh, yung pang snowman ah. Na. Pwede po nga siya. Pang bata. Peking snowman lang pa. Oo. Peking snowman siyempre. Christmas pa sila eh, oh. Kailangan ko, snow talaga. Oo. Oh, Christmas pa sa kanila. Wow. Snowman Village. Candy jelly. Ang bango, mga organic candy. Meron organic kayo ito. Ito, peach. Ayun, parang ginagawa dun sa ano, atin dun sa ano, Mega Mall. Yung ginagawa sa ano? Oo. Tapos ito, parang bendo. Marshmallow na. Ito ba yan? Strawberry? Oo, marshmallow. Hindi, hindi siya. Marshmallow. May strawberry. Puro candies. Kahit saan ka magsuot, ang daming tao. Ay, cotton candy, oh. Close ng, para makakonsay na Stockbusters close. Halos lahat, ano, yung mga ano lang ata open. O, mga stall lang, yung mga maliliit. Ito, organic milk. Wingo ice cream. May magic school dun sa dulo. Cinema, 4D cinema, space tour. Mukhang paglabas na natin tayo makakakain na ito kasi puro snack lang ang available eh. No? Ha? May pila na naman. Magic time. Habang pila nila oh. Resto ba yan? Oh, restaurant. Kaya lang haba naman ng pila niyan. Ito rin, mahaba rin pila. Sa kaya tayo mga kaluwag. Ayan yung hotdog na. Ayan yung hotdog and stick. Ang haba ng pila. Dun sa mga, ano no? Sa taas, maraming kainan. Burger cafe. Burger na naman tayo. Meron nga dito shooting ghost, oh. Ang laki nito. The Carnival Square.
market tayo. Open ba? Hindi. Parang close ah. Ayan, bukas na yung ano. Yalin. Ay, oo. Sakay tayo. Pakit yan. Pabalik na yan. Ah, pabalik natin sa taas? Mamaya, dyan tayo dadaan na pa. Wow! Ay, di na isa. Dalang na kasakayo. Dalang. Ayan, oh. Haba rin kaya ng pila, oh. Kaya mabilis lang yun kasi tuloy-tuloy. Oo. Hindi mo mabalik din sila, na. Hindi. Ito, 10-11, eh, oh. Hindi ata, ang ganda lang yan sa may ano natin. Ang ganda. Pasok kami sa Skyway. Here. Ay, ayun na pala. Sakay kami dyan, ha. At least onti lang yung ano, no? Pila. Kasi hindi pa nila nakita, kaka-open lang, no? Sasakay na kami dito. Kasi parang ano, madalas kasi ang upuan. Umistay din pa. Oo. Pero totoo, parang nakaka-slide. Huwag ka lang malipad. Oo. Taas! Lamig. Wow. Wow. Taasan natin na. Ay, lamig. Gano'n kaya kalayo to, no? Tinastapat natin. Muna rin yung pagitan. Sila nga yung mga bata, oh, nakasubsubuti. Hindi sila, ano, umuurangod. Nakapot nila yung nakalo. Hindi, nakakatakot ha. Baka maurangod ka na. Yung urangod. And, masubsob. Kasi nakaupo sila doon sa pinaka. Gitna, no? Yay! Ayun, oh. Doon siya ang kagaling, oh. Cable, no? Kaya pang pinipilahan. Sakay din tayo dyan, oh. Daming tao sa baba. Ano yung pipilaan nila na? Doon papunta. Ha? Doon papunta. Dami nilang pinipilaan. Oh, nag-stop na naman kami. Ah, hindi. Doon na. Bababa na tayo doon. Ayun, oh. Hindi pwede nga. Oo, yung sasakay doon. Yun naman yung pababa. Ayun, oh. Ito, oh, na. Sakay tayo rin dyan, oh. Ayun, may ride sa'yo, no? Yun ang ikot, oh. Hala, hala. Mabaliktad. Sa tingin niyo, oh. Kids Village pala dyan, no? Ano ko ito? Pinipilahan natin. Isipin mo. Ayun, napaikot. Rock Villa na kalagi, eh. Ay, baka dito. Ito yung pinipilahan nila. Ito na. Bakit dun, oh? Yun yung pinipilahan. Haba. Hindi nila alam mo siya nagsipira doon. Oo. Bababa na tayo. Bago mo na iaangat hanggang di tayo nakakarating doon na.
sarap. Puti na mo. Binili namin yung photo na nakuha namin. Ayun o. Oh. ₱13,000 lang. Kaya kinuha namin. Isang copy lang. Wow, gusto ko dun sa may taas na yun, o. Oh. Meron din pala KFC dito. Tatry namin dito kung hindi masyadong maraming tao. Dito kami kakaya. Asan? Wow! Ito yung naano namin, o. Oh. Kuha namin ni Nanab. Ang cute! Ang ganda na kuha, no? Ay, pa rin tao. Ayun na, oh. Yung umiikot. Oo, ayun. Hindi, meron din doon ang umiikot. Grabe. Wala pa nga eh. Para tatama sa'yo. Babaliktad ka, no? OMG! Si babalik ka kapabaliktad. Kala mo puro parap. Wala. Oh. Ito naman yung tsura doon, diba? Baliktad kang gano'n. Para kay babagsak, no? Oh! Oo! Pero isa kapit na kapit to, magkakakapit ng kamay. Oh, isa pa, isa pang ikot dyan. Wow! Oo, ganyan. Patapos na yan pag ganyan. Ayan o. Sino? Ay, lalaki. Wala na pa pa pala. Wala ko yung action. Sakay. Hoy, pa silang dad. Ano, sakay ka? Ha? Ay, bigyan mo 1,000,000. Talaga ba? Oo. O, tara na, hindi ka lang pala sakay dyan eh. 20 million. Ah,
haba pa rin ng pila. Ano naman kaya pinipilaan nila? Ito yung ano, yung mataas na ano, roller coaster. Parang hindi pa siya gumagana yan eh, no? Ay, di gumagana yung wide. Yung isa lang. Oh, yan nga, yung pinipilaan nila ata, oh. Center something. Ay, hindi pa punta. Ice cream. Huh? Ice cream, tama? Ayan, oh, simula hanggang sa baba, doon. May lamanag pa siya. Sa bawah. Ay, hindi, papunta nga doon. Ay, yung pinuntaan natin kanina. Ha? Bao. Sa Bao House. Ito yung ice cream yun. Ice cream kaya tayo, kahit maginaw. Kaya mag-ibag ka tayo. Walang pila. Nung walang pila, ayun na, nasa loob, oh. Sky Cruise. Bayad ka pa para sumakay sa ganyan. Hindi, parang ito nga mas maganda. Kasi mas marami ka nakikita. Oo. Oh. Kita mo yung malawak. Ayan na, pababa. Tsaka yung lawak niya. O, diba? Ayan, o. Oh. Laki. No? Mm. Bababa na rin naman tayo dun, yun. Oo. Ayan na. Ooh. Ay, may para ka pala dun, no? Carousel na. Oo. Ay, tas yung dulo, mga ano na lang, ginagawa pa. Park. Walang tao. Doon tayo bababa. Pero sarado yung mga establishments. Ay, hindi natin abo na, ano to, China Moon. No? Let's go. Bilis lang pala. Panaluna nila, no? Ibenta ko. Sarado yung Ferris wheel. Parang ano. Mabilis din. Mabilis din.
Ay, pa, meron pa dun, oh. May game tea, oh. Oh, mga arcades. Tsaka yung mga ano. Ba't parang merong ano? Oh, ganyan yung anchor sa iyo. Akin tayo dyan? Kala ko bababa tayo. Ha? Bakit tayo ulit? Tayo. Babalik na tayo. Babalik na? Wala naman yan doon sa pabalik, diba? Yung anchor sa way. Ayan, oh. Cheres, sa nakalabas na kami sa Everlat. So, ang time na is past 5 na. So, ang dating ng bus namin is 6:30. Pero lumabas kami kasi ang dami ng tao dun sa loob. Ayan, marami na lumalabas. Pero ang dami pa rin pumapasok. Hindi ko lang sure kung ano hanggang oras ba ito na. 8 na. Ha? 8? So, yun. Talaga palang whole day talaga kasi sobrang laki. Actually, parang hindi pa nga namin naikot ba natin lahat? Kasi sobrang laki niya talaga. So, yun, mas maganda siya. Maganda naman siya, actually. Maganda talaga. So, sulit kung pupunta kayo dito. Dito sa Korea, dito sa Everland. So, syempre, meron na, no? Parang combo na yun ng ano, no? Nang pumunta ka sa mga Disneyland. Plus yung safari. Ano pa ba? Ano pa ba yung mga ano niya? Ang dami, eh, no? Tapos meron pang mga may rides. Tapos, meron din mga ano, mga stores, no, katulad ng mga Fila, katulad ng National Geographic. Sa loob nila, meron din mga ano rin store. Kung ano yung makikita nyo sa labas ng mga ano, dito sa Seoul o kaya sa ano, dito. So may Discovery, ano, Expedition ba yun? Marami, marami mga brands din ang nasa loob. So, yun. Dito na lang ang vlog ko. At parang ewan ko, pagod na ako dahil sa ano, parang sa kakalakad, sa kakapila. So yun mga kalacheres, yung mga hindi pa po nagsasubscribe sa YouTube channel ko, please subscribe na po. And pakiclick na rin po yung notification bell ninyo para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng video. So yun mga kalacheres, hanggang dito na lang. See ya! Bye-bye!